Okay, bracket ang ginagamit. So since kasama si A, bracket po dun kay A, and then up to infinity ay open parenthesis. Okay? Pag sa kabila naman, remember ang pagsusulat natin ng interval notation is from left to right ha. From left to right. Hindi po siya right to left. Hindi pwedeng mabaliktad yon. So palagi siyang left to right. So kita ninyo dito sa pangalawa kapag ka less than or equal to, so nag-start tayo ay dito since yung arrow natin ay papunta sa infinity ng negative. So negative infinity hanggang kay A. Yung set of values natin doon. And then naging dalawa naman, eto na siya. So since ang ginamit ay, ang basa po natin dito ay x is greater than A but less than B. So since wala siyang guhit sa ilalim, so excluded yung two values na yon. Ibig sabihin, the solution set ay in between ni A at ni B. Okay po? So pagka isa lang, ang merong equal symbol, so yun lang yung naka closed circle natin, then yung kabila, lalagyan na natin siya ng open circle yung kay B kasi hindi na siya part. So pagka sinulat, ganito naman siya. Isang bracket at isang parenthesis. Pag parehas naman na part siya ng solution, then parehas natin gagamitin yung bracket po. So napakahalaga po nito ha, pati itong graphing part and yung way ng pagsusulat natin using the interval notation. So I hope na nakita ninyo yung dun sa examples na binigay ko sa module. Okay, so let's try another examples in my presentation. Okay po, so we have x squared plus x minus 12 over x minus 1 is less than or equal to 0. Okay, so this one is very easy na kasi you don't need to do something pa for this inequality. If in case one side or the right side is not yet equal to 0, the first step that we have to do is to transpose whatever term you have in the right side of the equation. So kailangan isi-set nyo muna parati na yung right side ay mag-i-equal to 0. Okay po? So since naka-equal to 0 na siya, okay, so pwede na tayo mag-proceed dun sa next step natin. Okay? So ano yung next step? Which is magiging first step natin dito, we need to solve for x for both the numerator and the denominator. Okay? So ano ba yung numerator natin kanina? It's x squared plus x minus 12 is equal to 0. So you have to think of the factors of this trinomial para ma-solve natin yung value ng x. So ano yung factors ng negative 12? Ng negative 12 na kapag inad natin will be equal to positive 1. Positive 4 po tsaka negative 4 and negative 3. Positive 4 and negative 3. So that's correct. Salamat sa inyong mga sagot. So kapag finactor na po natin yan, we will have the quantity x plus 4 times the quantity x minus 3 is equal to 0. So kapag nakuha nyo na yung two factors, then equate nyo lang each factor to 0, then you will have the two values of x na in your numerator. So the values of x are x minus 4 and x equals to 3. So we're done with the numerator pa lang. Tapos yung denominator, ganun din. Yan, isosolve na natin. So x will be equal to 1. Okay? Kung makikita po ninyo, if x will be equal to 1, what will happen with the denominator of the fraction? Magsi-zero po siya. Mag-zero po. Yan, magsi-zero. And anong sabi natin kanina? Kapag magsi-zero ang denominator, automatic, that particular value of x will be excluded in the solution. Ano po? So automatic si x equals 1, hindi na siya kasama. Kasi it will make the rational undefined kasi magsi-zero nga po siya. Okay? So itong three values ng x's na to, ang tinatawag natin na critical values. Ngayon yung critical values na yan, yun po yung mga ilalagay natin sa number line natin. Okay? So pag nilagay natin sa number line, hindi ko na inilagay yung ibang mga yung ibang mga numbers. So what is important are the critical values. So ayan po yung tatlong critical values na na-solve natin. The negative 4, the 1, and then the 3. So as you can see in the number line, may 4 portions po tayo. Ano yung 4 portions natin? We have the portion
na lahat ng values ay less than or equal to -4. Siya po yung papunta dito sa kaliwa ni -4. Okay po? The second portion po, the second area is x is greater than or equal to -4 but less than or equal to 1. Yung boundary in between ni -4 and 1. The third will be the area between 1 and 3. So we have x is greater than or equal to 1 and less than or equal to 3. And lastly, those values na greater than or equal kay 3. Okay po? So siya yung apat natin na areas ng pagkukuhanan ng solution set. Okay? So if you have identified that portion sa ating number line, pwede na po tayong pumunta do sa test point na sinasabi natin. Paano yung test point? You're going to choose one value ng x for each area. So isang value ng x para dito sa area na to, another value of x for this area, another one, 4 ang hahanapan natin. Okay po? So kayo yung bahalang mamili kung anong values ng x ang mapipili ninyo as long as tama siya sa bawat portion natin. Okay? So paano na pong gagawin natin? Do sa first portion niya, ang pinili ko x is equal to -5. Pwede nyo ring piliin ng x is equal to -4 para alam nyo na kaagad kung -4 will be included in the solution set. Ano po? So, ang napili ko ay -5. Yan. So, pag isinubstitute na po natin siya sa original inequality natin, ayan po yung kalalabasan. So, we will have 25 minus 5 minus 12 over -6. We have 8 over -6 is less than or equal to 0. Then we have -3 over 2. Tama ba? Hindi pala. 4 over -3. Is less than or equal to 0 or -1. Ang agap mo, Reggie, -1.33 is a true value for this inequality. Diba? That -1.33 is really less than or equal to 0. Okay po? Pag ba pinili natin ay -4, true pa rin? Opo po, ma'am. Anong magiging sagot? Wait lang. So, -4, 16 minus 4, 0? 0 po, ma'am. Ano? Yan. So, 0 is less than or equal to 0. So, mayroon naman tayong equal to. So, since equal sila, that means -4 will be part of the solution. Ano po? Okay. So dun sa second portion natin, ang pinili ko ay 0. So pag sinubstitute natin ang 0, yan na lang yung matitira natin. And we found that 12 is not less than or equal to 0. Tama ba? So it's false. Ibig sabihin, itong portion na to ay hindi kasama sa solution set. Pag nag-3 ba, hindi rin siya kasama? -3, it will be 9 minus 3. 9 minus 3, 6 minus 6 minus 12 is -6. -6 over -4, positive siya. 3. Oh. So hindi rin siya kasama. Magiging positive kasi yung left side mo eh. Pag positive, that is not less than or equal to 0. So hindi rin siya part ng solution. Ano po? Tinetesting ko lang. Pwede nga. Pala kayo. Okay. So, ibig sabihin na itong version na to, hindi na siya kasama sa ating solution set. Now, let's try to check whether this portion is part of the solution set. Kanina nakita natin that one is not included kasi magsi-0, maging undefined yung equation natin, rational inequality. So, ang pinili ko is 2. So pag sinubstitute natin dun sa inequalities natin, so ang labas is -6 is less than or equal to 0. So that means part siya, 'di ba? So that is true again. So kasama si 2. Okay, tingnan natin kung kasama si 3. If x is equal to 3,
ano maging value ng ating inequality? So magiging 9 plus 3, 12 minus 12, 0. Tama ba? 0 is less than or equal to 0. That means 3 is part of the solution set. So nakita nyo dito ha, negative 4 up to negative infinity, part of the solution set. Pero yung in between ni negative 4 to 1, hindi po kasama. From negative 3 to 1, hindi kasama. Tapos dito, from 0 to 3, kasama. Kasi nag-true tayo nung kay 3. Pero tingnan natin yung last one. Choose a value which is greater than 3. Pinili ko ay 4. So pag sinubstitute na natin, ang lalabas is 8 over 3. And obviously, 8 over 3 is not less than or equal to 0. So that means it's false. Ano po? So dadalawa yung portion natin. Mula dun sa 4 na portions, dadalawa ang solution set natin. Itong area na to, at itong area na to, all values na nandyan, pag pinagsama natin, yun lahat ang solution set niya. Okay po? So tingnan natin. Pag nilagay natin siya sa graph, yan po yung magiging graph natin. Since nakita natin that negative 4 is part of the solution set, up to negative infinity, yan po yung part. Ano po? Kaya may graph tayo dyan. Tapos dito, nakita natin yung 1 is not part, kaya ang ginamit ko ay open circle, hanggang kay 3 lang tayo. So hanggang kay 3, si 3 ay kasama, kaya ang ginamit ko ay closed circle ulit. So yung dalawa. Okay po? Pero mamaya, this method naman po yung tinatawag natin na sign analysis. Without finding the value, just the sign of nung numerator and denominator ninyo, yun po yung hahanapan natin. Okay po? Paano po yun? So yan po yung naging table natin. Since our numerator is x squared 12 and then our denominator is x minus 1, so ito yung mga intervals na nakuha natin kanina. Hahanap kayo. Kung may calculator naman kayo, pwede mo yung diretsin na makuha yung value niya. Okay po, ang importante lang na makuha natin dito ay yung sign values. Okay? Ngayon, pag sinubstitute natin yung negative 5, kung katulad nung kanina, lumabas natin ay negative. Diba? Doon sa numerator, positive siya. Sa denominator ay negative. Pag dinivide natin ang positive at negative, the answer will be negative. Kapag ka pinili natin ay 0, yung numerator ninyo will be negative and the denominator will be negative also. Pag dinivide natin yan, positive ang sagot. Yung pangatlong interval natin, substituting x equals to 2, ang numerator mo will be negative, the denominator will be positive, dividing negative and positive will be negative. And then lastly, kapag 4 ang pinili mo, numerator and denominator will be both positive. Pag dinivide natin sila is positive. Ano po? Pero ang equation natin, ang inequality natin is x squared plus x minus 12 over x minus 1 is less than or equal to 0. So obviously, from that point pa lamang, alam nyo na dapat ang magiging values ninyo nung nasa left side. Ano ba lahat ang values ng x dapat ninyo na less than or equal to 0? E di from 0 hanggang sa negative numbers, 'di ba? Kaya ang pumapasok lang dito kapag ginamit natin yung sign analysis, katulad kanina ng test values natin, is yung x na less than or equal to negative 4 and x na greater than 1 but less than or equal to 3. So ginawa na natin siya na less than, na greater than 1, wala na siyang equal kasi 1 is excluded. Ano po? So pag sinulat na natin siya sa interval notation, so since itong part na to, reading it from left to right ha, ang nasa left side niya ay negative infinity, ayan po yung negative infinity, hanggang dun sa right niya na part ng solution. So kung part ng solution ang gagamitin natin ay bracket, so ito po yung una. Ito ay para sa portion na to. Negative infinity up to negative 4.
And then, yun, pagsasamahin natin, yung lahat ng values naman niya dito. So, since 1 is not included, ang gagamitin natin ay parenthesis, 1, and then yung kay 3, nawala. Since 3 is part of the solution, ang ginamit naman natin sa kanya ay bracket. Ano po? So this one is the complete interval notation of the solution set of the inequality. May tanong po? Wala po. How about yung others po? Wala, ma'am. Sigurado kayo? Okay, so kung walang tanong, let's proceed with my second example pa ba ako? Yan, second example. Ayan, look at this one. Yung right side niya, hindi pa equal to 0. Diba? So, kailangan pa natin munang i-transpose yung 2. So, ano na yung magiging first step natin doon? Ano yung resulting equation after doing the first step? Lay. Ano na yung magiging resulting equation kapag ginawa na natin na yung right side ay maging 0? Lay, tulog ka pa yata. Let's have Mike. Mike, kinig ba ako? Okay. Yes, ma'am. Mike, nandyan ka ba, Mike? Aba, ma'am. Okay, so Mike, pag ginawa na natin, ayan na siya. O sige Mike, i-ano mo na, i-off mo na yung mic mo. Nag-echo, may ano. Ayan. Ito na po siya, ililipat na natin. So yung 2 na positive sa right, pag nilipat sa left, maging negative 2. So syempre ito, kopyahin lang natin. Ayan pa rin siya. Tapos yung right side mo, nag-equal to 0 na. Okay po? Tapos saka natin hahanapin ang LCD. Di ba yung kanina sa first example natin, yung LCD ang naging first step natin. Kasi naka-equate na nga siya to 0. So ano yung magiging LCD natin dito, Rani? Rani, anong magiging LCD na natin dito? It's x minus 1. Since iisa lang naman ang nasa denominator nyo, di ba? So x minus 1. So anong kasunod after you have identified the LCD? So since ito ay 0, no need na. Ito yung isi-simplify natin. Isi-simplify natin ito. So doing that, x minus 1 will be the LCD. So yung numerator ninyo sa first fraction will be the same. Sa kabila, yung negative 2, imumultiply na ninyo by the LCD. Kasi wala naman siyang denominator, di ba? Understood na 1 yung denominator. So kapag minultiply ninyo yung LCD na x minus 1 kay 1, ay x minus 1 times 1, ay di x minus 1 pa rin. Then multiply kay negative 2, kaya meron tayo nito. Okay po? Then isi-simplify na natin. Etong 2, imumultiply dun sa nasa loob ng parenthesis. So we'll have 3x plus 1 minus 2x plus 2. Kasi negative 2 at negative 1, kaya plus 2 pa rin. Over x minus 1. So simplifying the numerator, magiging na siyang x plus 3 over x minus 1 is greater than or equal to 0. Okay po? So ito yung simplified form na ng inequality natin. So ano na yung kasunod na gagawin? Find the values of x in the numerator and in the denominator. So kita na kaagad natin. Jessa, what will be the value of x in the numerator? Jessa. Angel Justine. X equal Sige anak. Angel.
X equals Angel. Lay, sasagot ka? X equals 3 po and X equals -3 and X equals to 1. Yan. Diba? Laging opposite in sign nito. Kasi ita-transpose natin siya. So, those are the two critical values. Okay po? Yan. So, yung nakuha natin, ayan na siya. So, pag nilagay na natin sa number line natin, ayun si -3, ayun si 1. So, makikita natin, may 3 portions yan. Ano yung 3 portions? Ayan po siya. Kasi negative infinity. Okay lang, Justine. And then, yung in between nila, ayan po siya. And then, etong kabila. Okay po? So, kung makikita natin, alin ang excluded agad? What value of x is excluded in the solution set? -3 or 1? Gia? Yan. Yung 1. Kasi magzi-0 na naman ang denominator. Ano po? So, hindi part C, 1. Okay? So, dito, ang gagamitin ko na lang ay sign analysis, ha? Hindi ko na ipapakita yung values yan. Sign analysis yung ginamit ko. So, pumili lang ako ng mga values, kinuha ko yung sign, ng numerator and denominator, and then kapag dinivide, ano yung magiging sign nila. Okay po? So, remember ng ating inequality ay ganyan. So, ibig sabihin, ano dapat ang makukuha nating values na greater than or equal to 2? Dapat siya ay all positive. Positive values dapat, 'di ba? Kasi pag magne-negative itong side mo, it will not make the inequality true. Kasi ang negative is always less than kay 2. Kaya hindi pwede ang negative. Kaya kung mapapansin niyo dito, itong gitna na namang ito ang hindi kasama. Okay po? Pero tingnan natin kung kasama si -3. Kung magiging x is equal to -3, we will have -9 plus 1 is -8 over -4. -8 over -4 is +2. So, ibig sabihin, part C3 ha. Kung part C3, magiging graph natin, ganyan siya. Tapos si 1, hindi na naman kasama, pero all positive na, pag sinubstitute natin dito, ay part ng solution set natin. So if that will be the graph, what do you think or how will you write the solution set using interval notation? Try, ma'am. Okay, Aram, go. Mention whether you will use parenthesis or bracket na ha. Sige po. Okay. Parenthesis, -infinity, and -3, bracket. Okay. Tapos po, parenthesis 1, Ano yung in between nila? What's operation? ano pong what's operation? Anong operation dun sa una mong minention at dyan sa pangalawa mong imi-mention? Pardon? Ano pong magiging set operation mo? Set operation? Oo. Wait lang. Yun ba po, ma'am, yung ano? Yung... Ma'am, hindi ko alam kung ano yung set operation. Wait lang. Set operation, kung union, kung intersection, kung sense, or kung yun yung mga set operation. Katulad lang nung kanina. Ano ba po yung binigay kanina? Di ba pagsasamahin lang natin yung mga values mo dito at saka dito? Okay. Sige. Di yun yan, ma'am. Yan, okay. So, ulit po. Parenthesis, -infinity, comma, -3, bracket. Okay. Union of parenthesis 1, comma, Okay. infinity, parenthesis. Since hindi naman po siya part ng solution. Part siya ng solution set, pero hindi siya Tama ba Okay. po? Opo, tama po yun. Kasi nga, kumbaga ito yung, ano ka. Yan. So, very good. Yan po yung interval notation natin for this example. I hope nakadagdag ito dun sa nabasa ninyo dun sa module. Ano po? Ay, walang umaten na printed, ano?
So ito pinasa ko na rin, Mike at saka Johan, nakita ninyo dun sa ano, di ba? Sa Google Classroom natin. Para sa mga digital, naipasa ko na siya. Question po dito sa inequalities natin. Doon po. Nan? Wala, Okay. ma'am. So tingnan natin. Okay, let's have the second part. Yung sa problem naman siya, gagamitin natin siya sa problem. So let us see this one. This is entitled Life is a Beach. So medyo gamitin natin ang Pueblo por la Playa. Okay? So Pueblo por la Playa is a 12.5 hectare Mexican-inspired exclusive leisure club nestled off the calm, clear waters of Pagbilao, Quezon. The Pueblo offers the total leisure and recreation experience for the entire family. Since it is an exclusive resort, it has a membership fee. Pueblo por la Playa charges a 300,000 pesos annual fee. Then 700 for each day you stay there. Find the average cost per day to stay in the resort in 5, 10, 15, and up to 30 days. Then graph the function to show whether it forms a straight line or a curved line. Okay, so dito natin i-apply yung 3 methods of representing rational functions. Okay, ito yung graph through graphs, through values, test values, and through equation. So una, syempre, bago natin ma-graph, we need to identify ano yung rational equation na pwede nating gamitin for this kind of problem. So para dun sa equation part niya, parang ito na dun sa module So again po ha, lahat ng i-upload ko sa Google Classroom, kapag kayo umattend online at nagawa na natin, no need nyo nang gawin. Okay po? Kung ano yung mga makikita ninyo doon na hindi natin ginawa online, gagawin nyo rin kasama ng mga hindi umattend online sa online session natin. Yan. So ito po yung magiging formula natin. Di ba ang membership fee ay 300,000 pesos? Tapos, additional 700 pesos for each day na mag-i-stay ka. Syempre, hindi natin alam, there's no definite day, number of days kung ng pag-i-stay natin doon. Kaya, we still need to multiply that by 700. Okay po, kaya meron tayo noon. Ngayon, bakit natin siya i-divide ng X? Which is the number of days. Kasi ang sabi sa atin dito, we need to find the average cost. So paano ba tayo mahanap ng average cost? Di ba dinidivide natin yun talaga? Kung ilan. Ano po, parang sa grades ninyo, di ba? I-add yung grades, kukunin yung sum ng grades, then i-divide siya kung ilan yung subjects ninyo. So dito ganun din. So yung membership plus yung additional charge for each day, i-divide natin kung ilan yung number of days nun. Okay po? And then for the table of values, kung 5 days, kung 10 days, kung 15, up to 30 days, ito po yung magiging table natin. Diba? So pag sinubstitute na natin dito sa formula, 5 times 700 is 3,500 plus 300,000 divided by 5. So ito po yung makukuha natin. For each day, yan po yung magiging yung average cost. So for 10 days naman, so i-multiply ulit natin, 10 times 700 is 7,000 plus 300 divided by 10, ito naman yung makukuha natin. Okay po? Ngayon, ito yung ipa-plot natin sa Cartesian plane natin. So kapag gagamitin po natin ang GeoGebra, yan, pag ginamit natin ang GeoGebra, ito po yung kalalabasan na graph niya. So obviously, it's not a straight line, but it's a curved line. Ma'am, nawala daw po ulit si Gia. Okay, no problem, Johan. Understood ko na yan pati si Angel. Siguro yung dating ng internet sa kanila is mabagal, may problem, kaya labas-pasok sila. Okay po? Yan. So yun po yung magiging way natin kung paano i-represent ang rational functions using the 3 methods. Formula or equation, table of values, and
through graphs. Again, there are cases na straight line po yung lalabas sa graph. Meron naman siya na curve line. Marunong ba kayo lahat gumamit ng GeoGebra? Nakagamit kayo nung inyong grade 10? Ayan. Ano? So para mas madali pong makita ninyo ang graph, pwede nyo pong gamitin ang GeoGebra. Okay? So any question with our lesson for today? None. Sigurado kayo? Okay. So paki-screenshot po ito ha. So this will be part of your seat work. 3 problems only. One for, ano to? Rational equation. Another one for rational inequality. And the last one will be representing rational functions. So since ito, ang given na natin ay formula, so dalawa na lang ang gagawin nyo. Isa ay sa table of values and then the other one ay sa graph. Okay po? Na-screenshot na to, Opo. children? Opo, ma'am. Ayan. Okay, seat work po yan ha, seat work. And then this one will be the assessment. Ito yung sa number 1, dalawa na din lang yung inyong table of values and then the graph. So sa table of values ninyo, humanap lang po kayo, choose 5 values na lang. Choose 5 values from the interval of -5 to 5. So pwedeng -4, -1, 0, 1, 4. So kayo po yung bahala, basta within this range for A and B. Then for number 2, ito naman po siya. Isosolve ninyo. Using interval notation pa rin parati sa ano ha, sa rational inequalities. Question po. Kindly, pakiuna ninyong sagutan po itong assessment, then send it sa akin ha, yung picture para malaman nyo na kaagad yung score ninyo. Okay po tayo doon? So this will be ano ha, sa assessment ninyo, it will be, ito ay 10 points each, 5 points for the table of values and 5 points for the graph. And then ito ganun din, so 10-10 siya, dalawa, 20 na, and then ito 5 points and then 5 points din po siya. So as your assessment, pang ilang assessment na to, kung pang ilan man siya, this is over 30 points. Clear po tayo doon? Yung seat work ninyo, kahit huli ninyong ipakita sa akin, o sa Drive na lang ha. Yung assessment po ay isisend nyo sa akin ng 9 o'clock until 9 o'clock para masabi ko kung ano ang score ninyo. Okay po tayo doon? Question? 9 o'clock po. Yeah. Opo, assessment po until 9 o'clock. Beyond 9 o'clock, hindi ko na po siya tatanggapin. This is for all of you who attended the online session. So kung nawala, parang hindi na nakabalik. Gia, nakabalik ka ba? Hindi rin nakabalik si Angel Justin. So pakisend nyo na lang sa kanila ha. Huwag i-PM nyo na lang. Huwag dun sa GC natin kasi ito ay i-upload ko pa dun sa Google Classroom as assessment for those na hindi naka-attend online. Any other questions? So you still have 44 minutes. Okay, no problem. You still have 44 minutes to solve the assessment part. Send it to me privately and then I'll tell you your score. Okay po? So if you have no more questions, that will be the end of our week 3 session. So pwede magtanong ha, pwede akong i-chat. So you may now leave the Google Meet and focus on answering our assessment. Thank you all for attending. Thank you po, ma'am. Thank you, ma'am. Okay. Sige Thank po. you po, ma'am. Bye-bye. Hanggang 9 a.m. lang talaga. Oo, bakit anak? Ma'am, pwede hanggang 9:30? Bakit? Oo, ma'am, 9:30. Apat naman siya, oh. Kayang-kaya yan. Oo, ipat naman. Ma'am, palugit. Sige na nga, wala ba kayong klase? May klase kayo ng 9, May PA kayo. Wala daw po, ma'am. Wala po, ma'am. Bakit? Next week na daw po.
strict na daw po. Ay, ganun. O hala, sige, dahil ako ay mabait at maganda hanggang 9:30. Salamat po, ma'am. Si ma'am. Thank you, Thank you, ma'am. Okay, ma'am. sige, sige. Okay. Ma'am, ano nga po ulit hahanapin? Ano? Dito anak sa number 1, sa A at sa B, yung table of values, ito. Balik natin ha. Nag-stop presenting na ba ako? Yan, itong graph lang anak at saka itong table of values lang. Johan, ang hahanapin doon sa A at B sa number 1 ha. Opo, ma'am. Hindi nakasama itong A. Itong table of values, pipili ka from -5 to 5. Tapos, yung graph niya. So, kapag ginamit ninyo ang GeoGebra, screenshot nyo lang, tapos yun na. Pwede na yon. Ano po? Sige po, ma'am. Pag maliliit naman yung values, pwede nyo namang i-graph ng usual lang. Tapos, yung sa number 2, A at saka yung B, ito yung sa rational equation natin, yung pagsasolve ng value ng X. Itong kay B, yung may interval notation. So, either you will use the test point values or the sign analysis, walang problema kung alin doon ang gamitin nyo. Okay po? Ayan, Angel Justin Okay, na. bye po. Okay. Anak, Justin, na-screen, nawala na naman si, yun pala. Justin, na-screenshot mo to anak, hanggang 9:30 to ha. Opo. I-PPM sa akin. Pero yung seat work, may kopya ka na rin ito, na-screenshot mo? Screenshot mo to, seat work ay sa Google Drive lang lahat. Ha? Opo po. Thank you Okay, po. sino pang may tanong? Wala na? Wala na po, ma'am. Thank you po. Okay, you now all leave the Google Meet. Happy to see you all. Thank you po, ma'am. Okay. And happy birthday, Angel!